mga kabikulana, good afternoon. So, ang oras natin ngayon is 1:53. So, ayan po, ayan sila, yung mga taga dito sa Nahaw. Pupunta po kami sa barangay ng San Andres. Medyo malapit-lapit lang po dito sa barangay namin. Halos Bagong San Roque, sunod San Andres. So, shout out sa mga taga San Andres. Pupunta po kami doon para po maglinis, para mag-aawan po, maglilinis kasi sabi daw kasi po ng congressman is mag-ready na daw po yung nasa tayo 7 kilometers. Nasa 7 kilometers yan. 7 kilometers kami Bagong San Roque. Maglilinis na po doon para tayuan na po ng kubo-kubo para at least 'di ba ready once na yung mayon merong pupuntahan, 'di ba? Ganun naman 'yon. Keep safe. So, yan po mga kabikulana. Ayun yung mga kasamahan namin, yung maglilinis doon. Kanya-kanyang pwesto, ganun. So, ayan, papunta na ako dito sa labas. At meron nga pala Honda na pang stand. Kasi, para naman diba, in case. At least ready. Ready. Yun nga po mga kabikulana, nandito na kami sa sasakyan ni Kuya Noli. At, yan. Kita nyo naman, diba? Puno. Pero silang kasalanan. Sila nagwalis kanina umaga. Punishment. Charot. Ngayon tuloy sila. Kuya Gacho andon kila tatay. Nagpaiwan kasi wala nang upuan. So yan si Bunso. Bunsoy. Nakakandong diba ko? Oo. Nakakandong sa akin si Bunso. Ang bigat ni Bunso. Na nga mga kabikulana, nandito na kami sa aming destinasyon at napansin ko may mga tali. Ayan, tali. Ito naman tali. Ayun pa. Ito. Tali. So, yon. Maraming tali. Parang yung part, yung kung saan sila. Parang yung, yung nililinisan nila, nilalagyan nila ng parang ganito. Barrier. Nakuha ko din. Naglalagay sa... So, ito, nalinisan na. Medyo na, yung mga damo. Tapos, dito sa... Ayan! Ang grabing nilinisin, guys. So, yung mga kabikulana, ang dami. May mga linisa, oh. Ano ba? Tatanggalin ba itong linisa? Kasi, sayang. Baka may, may unod. So, ayan sila. Baka umuta na kaipo man ako. Sayin kita yan. Sabi ni Say. Sige. Malinigo na ako. Si Kita Joy. Ay, hello. Go. Kayo man ako dyan. Iyo baga, syempre clear skin tayo dyan. So, ayun pa yung iba. Ay, dapat may dara kitang gatab. Iwan eh. Sayang. Ikamot? Kamot? Matagason. Iwan nindo dumaan. Kamot. Ang pang-awan namin, panglilis kamay. Wala kaming dalang Ba't pa kasi di tayo nagdala? Ay, sorry. Sino lang bugos nindo? So, guys, yun nga pala si Kuya Noli nandun sa kotse. Mamaya siya bababa. Tsaka meron dun na libangan. May volleyball. May volleyball doon. Pwede kayong maglaro. Hala! So, yan, ang ginagawa pa lang nila is yung tali, yung parang barrier kung sakali. Kasi ito din yung kapatid ko. Ayan. Inasikaso niya din yung pwesto namin. Yung pang barrier din. Pwede na dyan, medyo din naman. Oo, linig-linigan mo na lang. Paano ngaya pag nag-alik kita digdi tapos may nagdigdi ade. Tapos kinuangaya ining pwesto. Ganun. Diyan naman ang lalaugan. Okay. Kumbaga, private na. Private property. May muhuna. Uy, ano? Muhon. Anong muhon? Palatandaan. Palatandaan. Muhon. Palatandaan. Alain daw sila nanay. Feeling ko dumanta sabi ni nanay naglinig na. So, ito, adami pa dito. Adami pa doon, oh.
Ayun o, ayun nakita nyo yung yellow na tali na yan. Ano natin? Yan yung mga barrier nila. So, yung may mga ganito na, may mga barrier na nalinisan na. Naglinis pala sila dito kanina pang umaga. So, nalaman lang kasi namin na maglilinis is tanghali na. Tapos pagdating namin dito, nakita namin na dito sila kapitan. So, shout out kay Kap. Pati yung ibang mga kagawad. Pasok na tayo. Ayan, may barrier. Pasok. Dito kila Tita Joy. Pwede man lang kamo bagat sa halo-halo. Sorry. Eyo, kanya-kanya talaga. Sige, tayan yan. Digde. Pasok ako. Ito. Tali. Hain. Hain. Langaton hain. Ay! Tutulod. Langaton iyan. Oh, ala, may ano na naman oh, amorsiko. Alat, saan ba ko? Ala, puro may amorsiko. Puntahan ko sana yung ano. Yung, alam niyo yung langaton. Wait lang, balik ako dito. Amorsiko! Amorsiko! Huwag kayong didikit. Nandito. Hala, Ako mabasa-bas. lagi. Ay, ano ini? Ay! Amorsiko! Ano? Amorsiko. So, yan mga kabikolana. Alam nyo yan. Kung tumira kayo sa may mga bundok-bundok, mga ano, probinsya, alam nyo kung ano to. Yan o. Yan po is langaton. Pag nadikit yan sa dito nyo, sa kamay nyo, o saan man banda ng katawan nyo, makati siya, tapos para siyang na, ano, nadalimasok, ganun. Makati siya, sobrang kati niya, tapos malanit. Masakit siya basta sa balat. Pero pag ganito lang, pag ganito yung hawak, kasi dito, hindi naman siya tinatablahan. Dito sa ano, sa ating palm, sa ano, basta dito sa may palad, ganyan, pero yan, ganyan, yung pero pag dito talaga siya, tas dito, hindi man, medyo na, ano, kasi, malaniton, pero basta langaton yan, langaton, mag-ingat kayo pag nakakita kayo ng ganyan, dapat hindi nyo yan maanuhan, kasi ito sakit na, makati na. So, yun, hinawakan ko lang para kasi demo, ganun ba? Demonstrate. So, deserve ko naman to na Makati. Okay lang. Yan. Langaton. Tandaan nyo yan, guys. Langaton. So, madami ditong saging. May puno ng santol. At ayan si Tita Jean. Nag-ano ng tali. So, meron na kami. Meron na kaming pwesto. Yan. Pwede na yan. Ayan o, yung may tali na yan. Pwede na yan. So mga kabikulan na yan si Kuya Noli. Niyaya ko siya. Bumaba sa kotse. Charot. Oh, boys. Kaso kuis dakulo na naman kay amorsiko na eh. Yeah. So naglinig na kamawara makamang darang gatab. Gatab itak. Sa Bicol gatab. Yun o, tali. Ah, oy, kinaramot lang nindo talaga. Uy, opo, very good. Dun si Bunso. Sabi ni Bunso, siya lang daw yung naglinis. Very good. Ayun, ayun si Bunso. Bunso, ayos ka lang dyan. Pagala daw si Bunso. Ano pala to? Preserve, kaya nililinis, no? Opo. Preserve kung sakali. Yun si Bunsoy. Ay, wow, malinigo na, diba? Yun. Kaya bata ka doon. Indaday mo na. Baka madag. Ako nang mata. Saka na, pag may dala na kamong gatab. Pang tugdok na. Gabuyin na, de. Pero yun hindi yung taga sa inyo. Yen, say, naglinig sa nanay. Oh, sabi, mapa. So, yun mga kabikulana. Yo. So, yun nga pala, dumating yung aking pinsan na Hi. gwapo.
Yan. Saan kita? Tigdi. Tapos ayan, sinabi niya na ito na daw yung sa amin dito. Yung kila nanay, sa kanila nila Tita Bem, tapos yung sa amin, di bali tatlo. Tapos feeling ko maliit kasi to para sa tatlong kubo-kubo. Tulong kubo yan? Kaya nga naman, hindi Di sarong ko bu ini. Di man pwede. Aram mo kung nata. Sabi da kaya baga. So ano? So rasyon. Ay, bako man sud, ano, pero magkataraning man lang, bako man Ah, sige, tara na lang. Pero mag-ready man, gira-ready duman ba? Kaya syempre, option. Maglinig lang ka mo duman basta. Pwesto tapay ito. Option. So, very good ang si Bunso. Pagalo na din Kay siya. kuya, tas kay ate. Pwesto mo ito. Iyo, tas na ko lalugod sa indon duha. Pero man lang, iskara lang. Ya, sabi. Okay, tapos ato, ya, tolo sa dit ini. Maaari na akong umalis. Umali mo lang ako. Nautusan lang ako. Ganon. Okay, bye-bye, cousin. Bye-bye. So, si Kuya Nolig nga pala, kumuha daw ng itak. Meron daw siyang itak. Ala kami kasi, ala yun nga, meron, alang haba. Samurai yata yun. Meron nga siyang itak, ang haba. Baka samurai yarn. Akin yan. Ito, pairam. Pairam mo na saglit. So, ito mga kabikula na ang haba, oh. Oh my God. Itong itak nadala ni Kuis. Ang haba. Wala na, girl. Sabi ka na rin. Akala ko maglilinis lang kayo dito. Ako lang magtabas. Baka maano yung itak. So mga kanila, meron akong itak. Galing pa ng Samar to. Haba? Ayan, haba to. Ito di pa tapos eh. Oh, Kuis. So, yan mga kabikula na magta-try si Kuya Nolly. Masama ka, Kuis. Ala, baon kuya, garo samurai. Ganyan. Garo matarumonan, Kuis. Ayan po. So, Diba yun? Sanay na sanay. itong lupa na to, hindi ko raw yung lupatan nila dito lang. Magdiretso pa raw yung ano. Wow. Kailangan ko ng panghawit. Ano? Panghawit para at Ah, yung ano, kakaitin yung... ng ano. Kailangan Wait ng lang. may kawit. Ito. Ay, magabaton ini, Kuis. Hindi, mabigat yan. Ito to, Kuis. Oh, Kuis. Saan nga? Oh, ito. Walang ano eh, walang kawit. Ah, yung kawit. Kailangan Wala may siyang kawit para pa. mas mabilis talaga. Yan, may maghanap ka daw. Ay, to, ano to? Ay, yung kahoy, oh. Yung may kawit ng kahoy daw yan. Hanap ka. Yung, dapat sa may kawit pa ga. Ano? Di man, bibi ko. Huwag kang makukulong. Yes. Magtingin ka sa ano mo, paligid mo. Sa kadaan-daan lang, huwag masyadong malawig dito. Ay! Dahan-dahan. Ano mo taroon? Muna ito. Te. Ay, salamat. Iisus si me. Ate, ate, oh. Ayun daw. Iwasan mo yung bato. May bato, laki. Ala, aray ko! Tinry dito sila na yung ano. Saro ba? Ano, luway sa nanay. Ay! Ala ka! Serte. Tama na eh. Tamaan mo. Ay, pati ah. Uni eh mo. Paano to pag nagtayo kayo? Paano yung mga materyales? Kanino galing? Kanya-kanya kuha din. Trapal lang. Trapal. Bamboo. So yan, dahil nga po sa Inasod dito. noong karaang linggo kaya o kaya ngayong linggo yung mayon ay lumakas po kasi yung ano niya, yung apoy, yung eruption niya. Doon sa taas ng Bicol, ang daming nag-evacuate, alas nasa 1,000 plus. At kaya hindi ko binablog mga kanoli kasi alam nyo na, pagka ay almawat, Ayun na, ano ini? Suwa. ay abutin yung paa mo.
Oo, ilayo mo yung paa mo. Ito, ang liit naman ng pinakuran mo. Pwede dyan ako, titi ka mo. Ang liit ng pinakuran niya eh. Wala tayong putol mo ito ate ka. Ano, sino nagbakod niyan? Kaya umaga? Sino? O ngayon lang? Ngayon lang. Ano kanyang bakod daw? Ayun, nag-enjoy na sa itak. Ate, utupat eh. Ang babaeng Magellan. Yan. Ang babaeng Magellan. Yan o. Ate, Oh. uyo. Uyo. La. La. Uyong pa ako. Puunin mo kaya eh. Saan nga din? Kaya. Alam, ganun. Napuon. Uy, na po. Kaya mo yan. Dadaan lang, dadaan. Hiningal na. Oh. Yo, yo, yo. Sabi sila magkikita. Oo, malinig ka. Pagbalik naman ako. At least napisan na. Garo mababari ang gatab ni kuya. Oo, kaya nga delikado. Dati nag-i-inay. Picture na raw, Bicolana. Jangan lumutak. Kasi makipagdadalan sa kanya. Ano? Sige. Model kang Katol, nasa na pa po? Pwede pa. Ano? Puso. Wait. Ano? Ate, yung shooting mo. Ito, uyo. Pawis. Ito? ilang gabo. Ala, sorry. Ala! Hala ka, basta ka! Sige na eh. Tine. Yung pili yan o, yung sa to. Basta ka! Bako.
Bako. Bako. Hindi, may nagbubunga. Ano pa? Masupang man sila. Mutol na yata eh. Tawag sili. Di ba, magbubunga, di. Kaya pwede patalan. Masupang pa man. Putalan ko. Putalan o putalan. Masaha man sa naa. Dave, naguntol. Naman sa ano. Wala pa ba akong irak? Pwede na. Di pa. Masaha to. Ini, ano ini? Muruli na kita. Ano yun, Tita Joy? Naka-attendance na, iyo na. Pwede na, uli. Iyo na. Basta yun, ayan. Tapos na ako. Yun mga kabikulana, tapos na kami dito maglinis. Medyo hindi pa man tapos, pero at least nalinisan na. Ayan sa kanila, Junel. Sa amin, dito sa likod. At ito kila Tita Joy. So kanina as kung nakita nyo naman is madaming. Ano, ayan nga pala yung mga Sa jacket mo. damong inalis namin. So at least ngayon malinis na pagtingnan kasi nung kanina 'di ba ang hahaba ng ano damo. So yan pinagpawisan ako dun ah. Pero okay lang yun, maganda yun pampapawis. Tara baby. Let's go. Saan ko mo nagbakal tubig? Darami ini. Iyo. Saan already? So babalik tayo bukas. Ay, so kukuha pa pala kami ng mga kawayan yung panggawa ng kubo. Like anahaw or trapal. Ano pa? Mga gamit paggawa ng ano ng buko kubo. Paggawa ng kubo. So yun, nauhaw na kasi ako kaya naisip ko yung sabaw ng buko. So yan, punta na, pauwi na kami. Bye-bye! So yun nga pala, bago ko makalimutan, na-reach ko na nga rin pala yung 4K watts hour. So yan, thank you po sa lahat ng nanonood ng aming vlogs, ni na Kuya Noli, ni na Kuya Gacho. Ayan, maraming salamat, maraming salamat sa sponsor at sa lahat-lahat. Ayan, meron ko na po tatandaan. Ruben Liboon. Sino pa? Ay, yung ano ko pala si Mr. J. Yan, maraming salamat sa pagbibigay ng allowance po. Yan sa akin, tita. Ang dalawa kong titang napaka-pretty. So, nasa lahat na talaga na. Charada! So, dae. So, yan mga kamikulan. After namin maglinis. So, si tita yun ang cute. Ayan, pinasoft drinks kami ni Kuya Noli. So, yan, thank you, guys. Ayan, kapatid ko. Kasi yung pumasok na sa kat. Hi. Dito kayo na. Ayun, bibi ko. Kasya pa ako. Ayubi. So, yun na mga kabitulan na nag-parking dito si Kuya Noli dito sa elementary school. So, may dala kaming malagkit na bigas tsaka asukal kasi plano kasi ni Kuya kanina pala maluto ng biko. Nag-chat siya sa akin, ang sabi niya suman. So, ang nasa isip ko yung suman talaga, yung parang suman, ibos, ganun. So, proseso yun. Kaya naisip ko, hala, nung naisip nito ni Kuya. Tapos, nung kanina, sabi niya, ang minimin niya pala is biko. Ang tawag lang sa kanila, suman. Yung biko, yung malagkit na lalagyan ng asukal na may nyog. Na may nyog. Na may nyog.
yon yung kulay brown. Basta yung kulay brown siya. Suman kasi pag suman, maglalati ka pa, tapos magpapagiling ka pa ng bigas. Tapos, iaano mo pa yun sa daon ng saging. Ilalagay. Tapos magluluto ka pa, matagal pa ano nun. Matagal. Yun. Ano kasi parang hinahanap ko nga yung ano, yung minsan gano'n ako yung nagusto kang kainin. So yan, mapasok na kami dito sa aming lungga, Manahaw. Sa aming lungga. So yan si Bong. Hi Bong, marami ka dyan Bong na ano oh. Marami kang ano dyan, followers. Go, batiin mo sila. Ano sabihin mo, batiin mo. Hello mga kabikulana, hello mga kanoli, hello mga kabatak. Yo yo yo. Yo yo yo. Yo yo yo. Yo yo yo. So yan mga kabikulana, here we go again. So pupunta kami dito sa San Andres ulit kasi ang San Andres is malawak. Napakalawak ng San Andres. Alos may bundok na. Yung sa bundok ng San Andres, may mga nakatira doon na mga Aita. Doon sila pinatira ng government. So pupunta kami doon. Actually malayo 'yon. Yung pinuntahan namin na yung nilinisan namin Inawanan is ano lang yun, malapit-lapit lang. Pero dun sa resettlement, yan. Malayo yun, medyo malayo kasi bundok na. Tapos halos mga dun sa may pinakatuktok mga sa may pinakalas, mga Aita, yung mga katutubo. So yan, shower out sa mga taga San Andres doon sa resettlement. So yan na mga kabikulana, papunta na kami doon. Kasama ko si Kuya Noli, yung si Nanay, tsaka si Bunsoy, tsaka yung isa kong kapatid. So yan, let's go! So yan mga kabikulana, nandito na kami sa San Andres. So yan, mga evacuation, daming dyan oh. Yan, may nag-business na nga. So yan, may mga bagong ginagawa pa lang. Madami ditong nag-evacuate. Ito yan, oh. So, yan. Taas. Oh, diretso? Diretso. Hindi, doon. Ala! Dito. Tiga. Ala! Charot. Yan. Ang dami kasing daanan dito, eh. Pero nakapunta dito ang tricycle namin, dito sa taas. Sarong beses nakaduman ako na sa resettlement sa may mga agda talaga. Diyan sa taas. Diretso? Ah, Diretso, taas. diretso sa taas. Kaya? Kaya. Kaya yan. Astigon dumanda para rew ang arong. Para sa may mga agda. Pagkabot ko dito. Sana all kasi bigay lang yung bahay. Hindi, ano pa yan. So, sa mga baga Hindi taon bigay, lang. pero ang Taas. Talagang bundok, guys. Bulod na to, be. So, yan. Pero nanay, araw mo, dako lundig di kay, may mailing ka dyan kay mga babaeng maputi. Sabi daw, nagayuma. Charot. Iya da, Kalahian. day nanay. Sabi daw, indala. Pero baka, tigtakot lang ako. Sabi da, kaya may mga babae mandaliting mga bako talaga. Ayun ang mga ganyan, mga Tapos akit pa yun doon. Umugla tayo ang akyat. Ala, Ha? pasana yan. Sa'yo, baka sa'yo nakita mo kabot. Charot. Wala na siguro Uli yun doon. baga tinang po na baga pasain. Pabalik doon Mabirik na na lang. lang. Wala na yun doon. Ayan, pataas na naman yan. Tapos ito, madaming Yan o, tingnan nyo. Pare-pareho talaga yung mga bahay. Kasi nga, bigay lang yan ng government sa kanila. So, ayan o. Tapos yung iba, pinapaganda na lang. Tapos nung first time ko dito pumunta, aba, sana all. May mga, may mga signal. Mga ganun. Ay, kailangan talaga nila pala yun. Kasi yun. Tanong nga tayo. Dito. Boy, tanong natin kung Kuya, pasain yung dalan na yan. paluwas na yan. Mabikal? Mabikal Ay, yan? Bicol. Ay, wow. Oo. Gayon. Nakalive daw. Ay, ala. Mabikal na raw yan. So, yan naman o. Bahay, magkapareho yan. Kaso, ang iba warang naka-star. Siyempre, nag-ag. Oo. Walang nakatira yun sa iba.
Ang daming ano dito, hala. Doon, Dito, pabikal na. Pero, Ayun ang ginagawa na dati kaya yan. Aywan, kung pa sa kanya. no trespassing. Hindi, Baka private baka property. private yan, oh. Kaya may ano. So yun. May Tayo pasok. pwede bumaba dahil ang advice ni Lolo. Oo. Ano daw? Bababa. Baba. Bakit? Alam mo na. Maduro-diretso? Hindi, wag bababa na. Ah! Walang dumaan. Bakit? Bakit Hindi ko daw? alam kay Lolo. Ang gobyerno, no? Meron silang... Kailangan, binigay yun ni President. Charot. Magayon naman dito mag-business. Ikaw sa mga ano. Sa mga tusok-tusok na na arugat no. Tapos mga palamig, mga ganun. Cute din naman. Yan. Asa na yung gym? Di ko na iling. May police station. Ah, oo. Ayos, yung gym na hindi ko na iling. Ay, si Jim. Ay, Pagtatagay baga ni Lolo mo? Gym. Pagtatagay ni Lolo. Gin. Gin. ano yun? Gin. Andun kay Lolo, nakaupo doon na. Quatro kan. Jing. Ayun, ang dami po ng bahay. Oh. Oo. Mga taga ano to? Depende mga taga Fidel, Santa Misericordia, tapos San Fernando. Ayan, may mga ala. Duman. Tsaka ano, ano sabi ko na? San Antonio pa. Dito sila. Tapos yung ano, yung Lidong, San Isidro, dun sila nag-evacuate sa Bicol. Dun sa may Kilocoyanoli. So yan, pauwi na kami. Ah, Stig. Oo. Diba? Ayo, itong tulay. Bagsak na tubig. Maligo ka dyan, Kuys. Charot. Pwede. Madumi yan, Kuys. Hindi man yan pwede ano. Hindi na siya nagbalik Mayon, magpakita ka na. Ulap, Ano? umalis ka kasi dyan, May nagkabit ulap. daw ng mga ano, hindi masyadong maayos. Kaya pinapapunta siya doon. Mm. Naayusin niya yun. Mm-mm. Kaya lang, gusto lang muna ni tatay mo tapusin yung ginagawa niya. Mm. Para diretso na kung halimbawa. So yan, malapit na kami kila nanay. Sayang, garumiya, kang pagparamdam sa kanya kayo nali, kang biko, garumiya ako malugod magkaon. Na ano? Okay. Sa biko. Ah, sa Ay, so, Bicol. nilokay. Pagkakaiba ng nilokay tsaka biko, yung biko maitim. Yung nilokay, ano lang, parang Pwede naman gusto sakto mo. lang. Lagyan mo ng ano, ng maitim. Ang pagkakalam ko lang sa nilokay, yung asukal lang ilalagay tapos gata. Sili nga daw, Hindi, sige na, sige na. Tapos- Bayaw, bababa si Bayaw. Pag Ayun, si Bayaw. biko, maitim siya, may nilalagay pa sa ibabaw. Yung ano ng gata pa din yon. Ano tawag doon? Namula si Bayaw. Yan mo, baka So ito, nakabalik na kami, nakauwi na